kulang na tayo sa tao. Tapos, baka magtag-ulan na mabutan tayo. Tulong na tayo magbukas. Exercise. Good morning mga moms! Hello sa inyo lahat! So, nandito na tayo ulit sa store. And, ayan na! May bubong na yung ating dining area. Di ba? So, from here, ito yung ang tawag mo dito. Yung ating pinaka-pwesto dyan. Yung ating room. Ngayon, ang ginagawa na po nila is yung... Ala! Naglagang ka ba ng santos? Nalabak ah! Naulo ko! Na-timingan si Papa na magsakit sa ulo ng santol. So, ngayon ang ginagawa na nila ay yung poste mula dito sa CR at saka sa kusina. Idungan ang isa man. Ito yung poste na yan na aalalay dun sa what you call this, dito sa mga frame natin sa likuran. Hey, kuha sa tuntuntan. Ito yung magiging Ano yung division na to? pintuan ng ng CR sa side nito. Para dito ang magiging lutuan at tugasan. Oh. Diba? I guess pwede naman siguro siyang ano ba? Baka pwede naman siguro ilabas niya pa. Si lababo. Oh. Kahit huwag na tayo mag-tejo. Parang labas lang ba? Hindi, kalati lang. Diyan. Ito lang po, ng banda dito lang ang bubong eh. Oo nga. Kahit nga hanggang dito lang. Diba? So, dito. Ito, pasok ka na lang doon para... Baka kulangan lang sa ganito. Wala na nga eh. Last na. Ito? Iyon, doon. Okay. Pang ganyan. Pero sa taas siya. Kasi yung sa ilalim, dito. Hollow block ang gawin mo. Kasi solid yung simento pinakita mo, yan gawin natin dito. Halos, simento lahat to. Ay, sasarag na ba? Oh, dito. Yung ganyan ng dati, meron siyang ano dito. Sa gilid para dun sa ilalim yung magiging lagayan ng mga... Dito na lang para Kaya nga eh. yung bubong nila. Dito na lang pa. Pasok. Oo, pasok na lang dito. Para hindi ka na mag-ikot ng isa pang frame. Kalahati lang yung ano eh. Binigay ko. Kahit siguro ang Dito. yung hollow block ay yung kusina. Kasi dito lang. Ang kalahati, labas. Ang kalahati, pasok. Yun ang simento. Punta doon. Okay. Ayun sana ang gagawin mo. Para hindi siya masyado Siksik. dito eh. Yan ang standard yun. Naman. Total may bubong din naman dito eh. Oh, ano nila? Nandiyan na natin ang bubong dyan. Nagyan mo nila. Mababasa yung kahoy nila. Ha? Mababasa ang kahoy nila. Hindi naman, may bubong naman dyan sa taas. Hindi ka pwede maglagay. Hindi tayo may maglagay ng bubong dyan. So pag dito naman, iniisip ko pag dito tayo naglagay ng kusina. Kasi ang nangyayari dito, dito kalahati mo, dito pasok. Kalahati mo dito, pasok. Punta doon. Dito may bubong dito. Pa dyan sa bubong nila. Oo, dito sa bubong nila. So, ganun. May bubong, may, ano mo tawag sa, kasi yung, Flashing? yung ato, bubong. Yung dito, bubong din. Flashing hindi. Ha?
Flashing. Flashing. Parang gano'n. Para dyan babagsak sa buhong nila yung tubig. Pag gano'n. Dito, bubong. Ding-ding, nanda, ding-ding. Ding-ding. Sa Pader. Tagalog, sa Tagalog, ding-ding. Ding-ding. Pader. Pader. Padre ko dipinto. Dito lutuan pa. Dito. Street. Kasama na yung hugasan. Sa araw, sa lang. O, pares ang hilera lang. Para pwede ako maglagay ng maliit na lamesa rito, dito maghiwa. O kasi dito na lang yung ano yung magiging lagay ng mga plato. Kukuha ako nung racks ba, na mataas. Para pagka tapos maghugas mo settle, lagay na siya sa pwesto. Libil sa ton. Babe, mag-hi ba? Suplado talaga. Ayun, yung mag-hi. Suplado ng baby ko. Ganyan po siya. Darating siya dito patapos na kami. Imbis na dito ka nung mga nakarang araw para na-inspired ako eh. Sakang mahal. Na-expired tuloy. Oh. Sabi yan, may tusan. Ayan na, dumating na yung iba nating mga materials, yung semento, tsaka bakal para dun sa ating gagawing bakod. So meron na tayo dyan. Yan yung hollow blocks at tsaka buhangin. Kasi gagawa na tayo ng bakod doon sa likod. Ayun yung pwesto na lang tayo mapasok ngayon. Kasi kami nilang ginagawa. Para hindi tayo abutan ng ulan. Yan, may mga panibago tayong semento. Ilang semento, kuya? Ha? Ilang semento? 5. Na. Limang semento. At least masementohan na natin bago pa po tuluyang umulan. Yan. Ayun na, sisimulan na yung paggawa ng ating bakod. Alay. Yung drainage na lang pala. Hmm? Dito na to? Ayun na, nagkulang na sila dito. Okay, bali. Dito. Ilang patong to kayo? Dalawa? Dalawa. Pa? Ano kayanin pa? Uy, nanigas na iba. And yung pintuan at border ng CR. Ayan. Abot naman po ito bago magpasukan. Para fix na fix siya. Okay pa naman yan, kuya, na? Bagay, dalawang patong lang naman eh. So hindi siya gano'ng kadelikado, na? Tapos kahit open lang muna siya para hindi gano'ng kainit. Halo na sa semento sa kabuhangin para start na sa paggagawa ng bakod natin. Dito, habang si Kuya Rene naman ay nagpuputol ng bakal na gagamitin pang suporta din sa mga hollow block. Hindi siya mabilis matatanggal o magpuputol. Kulang na tayo sa tao. Tapos, baka magtag-ulan na mabutan tayo. Tulong na tayo magbukas. Exercise. Kahit ano lang, kahit 2 kilos. So, ito na. Meron na tayong first layer dito. Pinantay lang yung dating hollow blocks na unang ginawa. So papatungan na lang ni Kuya Rene
Di ba? Unti-unti. Kakayanin yan. Aabot yan. Kailangan mas-secured lang na hindi tatawid o aagos yung tubig dito. Wala din sa drainage. Susunod natin papahukay. So, medyo tiring talaga siya. Pero, refreshing. Refreshing. Kasi feeling ko naglulus. Sobra yung pawis. So, sana siya tulungan sa buhangin. Kaya mas mabigat yung buhangin. So, ito at least, balik-balik. Dala-dalawa. 2, 4, 6, 8, 10. 6 na balik na lang ito. Ito, unahan, katong ito. Tunay may mangga. Last. Kadili pa. Dana na pero mo sunod sa kani ilabal diyo kay Uy, namin. pumayat na ako. Charot. Kapoy. Pero ang sarap kasi pinagpawisan ako. Parang sarap sa feeling. So after this, pahinga, tapos kain. Maaga ko makakatulog dito kasi pagod. Ay, ako. Tingnan na lang natin mamaya kung ano pa yung mangyayari sa loob. Okay? Ayan na, second layer na tayo ng hollow blocks. O, diba? Iba ka kuya. Sakang hinyo, sakang alamat. Yan. Ang galing ni Kuya Rene. Ang galing mo, Kuya. Tapos dito, Paggawa sa iyang kwan, okay. hanggang dito pala yung hollow blocks natin sa kanto. Kasi para dito sa lutuan is merong space ng singawan no? Magiging singawan kapag nagluluto ka. Tapos itong ano pa sa labas na to, doon na siya ilalagay dito na yung singawan pataas para yung amoy hindi natin maaamoy. Isa, Ma'am She. So, eto na mga moms, bago pa matapos ang araw na to, this is our 6th day. So, ayan na, hanggang dito sa likod. May hollow blocks na yan. Dalawang patong na hollow blocks, pati din sa kabilang side. Para na sa ganon, yung tubig, if ever na babagsak yung tubig mula doon sa taas pababa, mahaharangan. Pati yung dito. Yan, yung ginagawa ni Kuya dito sa likod. Oh, nga. Nanghina ka na yata ah. So, yan yung idudugtong dyan. Kasi itong CR, pati likod, ipupulian yan. Patong ng hollow blocks. Kesa i-ano siya. Kesa tawag mo dyan. Ano yun kuya? Hardy flex. So, simento na lang din natin siya para sure. Kasi nandiyan sa tabi niya yung lutuan. So, kailangan ito. Kung ito yung lutuan, dyan yung parte lutuan, dapat ito bato yan. Nababakuran. Ayan. Abang-abang susunod na eksena. At kung ano pa ibang mangyayari. Nakakapagod talaga siya na saka nakakatuyot pero nakaka-excite. No? I'm still looking for the brighter side ng ating mga ginawa o ginagawa dito. No? At least nang sa ganon, aside sa vlogging, meron tayong extra income for our business nang sa ganon. Hindi, may iba pang pumapasok, nadadagdagan tayo ng income. Siyempre, meron din tayong mga out of town shows with the help of Brand Damage, no, sa mga racket and events namin. And maliban dyan, siyempre itong ating business. Kaya sana, don't skip the ads and pakishare, comment down below na rin dyan mga moms para nasa ganun. Mas maraming views tayo na thank you so much. Medyo nanghihina ako na nanghihina na ako kasi hindi dahil sa expenses. Kumbaga, iniisip ko na yung ibang susunod na gagawin. So, medyo magulo pa. So, mamaya upuan ko to.
magsusulat ako ng mga plans. So, isa-isayin natin para na sa ganun yung iba pwede na natin i-ex kung wag mo ito o ito muna, ganon. So, para makita natin kung ano yung mga dapat unahin, no? At dapat asikasuhin. Special thanks to all the momsies out there, to my friends na nagpapaabot na kanilang mga tulong. Maraming salamat. Kilala niyo na kung sino-sino kayo. Sa pagtatapos nitong ating pagpapagawa, sasalamatan ko din sila personally sa mga pinapaabot nilang tulong sa atin. Mahirap pala yung personally kasi iba na sa ibang bansa, baka hindi ko kaya. So again, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all. Bye!